Ayan mga ka-idol, bagong ligo tayo. Inaantay ko yung apo ko saka yung anak ko na pupunta doon sa isang lolo niya. Isang lolo niya doon sa Iriga. Ayan. Ayan pala, magandang tanghali po sa inyo mga ka-idol. Welcome back to my YouTube channel, Idol Sarge TV. Ngayon, inihintay ko po sila na lumabas. Ako, prepare na ako, bagong ligo ako. Ayan. Usapan namin, iatid ko sila doon kay lolo niya, kay isnakin ako. Ayan. Shoutout pala kay Donsky TV Channel, Mercy Vlog at kay G Barkads TV. Ayan po mga ka-idol, supportan po ninyo ang kanilang YouTube channel. Donsky TV Channel, Mercy Vlog at G Barkads TV. Ayan po. Baka papalabas na sila mga ka-idol. Ayan mga ka-idol yung apo ko. Oh. Ayan, nakaprepare na. Ayan. Ano na tayo? Let's go na. Let's go na. Ano yung usapan natin? Pahalo-halo. Opo. Anong masasabi mo? Anong masasabi mo? Anong masasabi mo sa... Ayan mga ka-idol, let's go na, let's go. Ayan, punta na po kami mga ka-idol doon sa Iriga. Motor lang ang gagamitin namin kasi walang wheels. Ano? Ayan mga ka-idol, ano na, nagbibiyan. Papunta Iriga. Ayan. Punta kaming Iriga. Ano? Oo. Kung ano-anong tinuturo mo dyan ha. Pagpapagulububot. Doon na. Pupunta kayo ng Jollibee doon kay lolo mo, kay tatay. Doon sa Iriga. Kayo. At ko lang kayo doon. Oo. Huwag na magulo. Kasi baka ma-accident tayo. Ganito talaga mga kaidol yung buhay ng retire. Pag school days, attitude ng mga anak punta ang eskwelahan. Ayun, ano na naman. Attitude to rin, pupunta doon sa isang lolo dito na po. Mama. Okay na.
manok. Dito na lang tayo dumaan sa ano, kasi nalimutan ni Papa yung doon sa ano, kahit tatay. Dito na lang tayo, dadaan mo na. Okay, ayos. Tama. Hop, pagkat. Kaya ginawa ko sa tindahan na nandito pa sa pira ko lang. Ginawa ko ay. Naka-helmet ka tayo. Ha? Mag-helmet dito eh. Uy. Dito na tayo sa Iriga. Ito, nakapunta tayo dahil naligaw ako. Papunta doon kay tatay mo. Tatay. Lapit naman ako. Sabi gid niya pa, iba man niya di na agyenta. Palit lang naman ito. Oo. Nga naligaw ako doon sa ano eh. Hindi ko masyado. Pa, magbakal muna ako sa natin na pay. So, favorite. Malapit na kami sa dulo ng isang lolo. Itong apo ko. Ayan. Dito na kami sa ano, Francia. Ayan. Ang lapit na sa makita si Lolo Tatay.
Dami na pagitan kasi lolo tatay. Ayan. Ito na. Ito na din sa... Dito na. Ito. Ayan mga ka-idol, andito na kami. Ito kayo. Ayan. Ito sa'yo. Dumating na kami dito sa lugar ng lolo ng apo ko, yung isang lolo. Babay na. Oh, ingat ka. Sundin ka. Patid na lang kayo mamaya. Okay. Sige, bye-bye sa mga viewers. Bye-bye. Bye-bye, yung kaway. Excited. Okay, mga ka-idol, ayan. Uy, na may pasalubong siyang, tinapay, ayan. Namimigay siya, namimigay. Apay ka na, apay. Ayan. Kilala niya yung mga kapinsanan niya, mga ka-idol. Ayan. Mga ka-idol, alis na tayo. Okay, alis na tayo mga ka-idol.